Batang Lagundi, Plemex! Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. United Home Kidilets, chewable paracetamol in candy flavor. Hinebra San Miguel. Kabayani kita sa One Hinebra Nation. Bio-flu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-bio-flu na. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Mahapon, Sendo Gabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan daw ning Miyerkules, petsa 15 kang bulan ning Enero 2024. Sana po mga tugang, yaong kamo sa maray na kamugtakan at baga nag-uran-uran, nag-iinit-init minsan, pero alam mo, sana ingatan taan sa tuyang mga sadiri, na dahil kita magkahilang-hilang, tadipisil baga mga tugang, Kaya siguro, sabi nga ni, take good care of yourself. And by the way, ini po mga tugang sarong tape as live ta si Father Butch bising ngunyan ta didingani sa University of Santo Tomas Legazpi igwa kaming ISO audit kaya ingani bilang director ng campus ministry, siyempre yung may interview kita, may haputong kita so sana mga tugang sabi nga ni, masimbaganta ang sa indang mga kahaputan. Kaya sana pangadji nindo mga tugang So anyway, padagos kita giraray sa pagtaon ning marhay na inspirasyon, siyempre informasyon, asin bendisyon sa programang iniho. Kaya mga tugang, ganon din pala, kaya dahil rin ako makapag live ngunyan, alas 3 ning hapon, maduman po ako sa Tigawon pagkatapos kan sa moyang ISO audit at sana walang mga kadipisilan na maduman pa ako po ay magmimisa sa libing ng sakuyang pinsan so duman sa Tigawon, Camarines Sur. So ipangadji po tabi nindo na ang safe travel ko pag nagda-drive ako, at the same time so sa moyang ISO yung Educational Organizational Management digdi sa university ay maging sabi nga conformance, walang non-conformance kundi conformance. Importante. Anyway mga tugang, ini man sana ay sabi nga pagpapa-improve ka sa tuyang mga gibo-gibo digdi sa tuyang eskwelahan. Anyway, kaso Lunes, kaso ugma, kang Martes, sa tuyang pinag-urulayan mga tugang, ito bagang imbitasyon ni Kristo magayuno sa primerong week, first week of the ordinary time, na ang pangapudan ni Kristo ay magbagong buhay. At ang sa pagbabagong buhay ay ang pagbabakli o sinasabi laban sa kasalaan. Okay? Kaya yan sarong gibuhon ta mga tugang yan, na labanan ta ang anumang karatan, magbagong buhay. Kasi di ba sabi nga ni bagong taon, sana nagbabago din ang buhay. Ang buhay ta ay talagang nagbabago. Ang sabi nga ni, kung ang buhay ta, are we getting closer to God or are we not getting closer to God? Magayon mga tugang yan nasa tuyang perming isipon, every day of our life, pagkagising natin, habang nabubuhay kita, iniisipon ta, are we getting closer to God? Or are we really doing
what God wants. Yun naman sa buhay eh. Not so much what we want, but what God wants. Kasi kung ano ang kagustuhan ng Diyos, ikakarahay ta iyan. Kasi minsan, yung kagustuhan ta sana, di man talaga minsan nakakarahay sa tuya. Minsan, hunata iyan ikakarahay, yung pala, minsan ikakaraot. Lalong-lalo na pag data na nakukuha, hindi tayo nagiging tapat sa purpose. Hindi tayo nagiging talagang sinasabi, ano ba talagang purpose na yon? Minsan nalilingawan ta pa nga na ang purpose kan sa tuyang buhay. Kaya magayonin. Dahil ng paglingawan, kaya magayon mga tugang na every day of our life, yan ang haputon ta. Ano mang ginigibo ta, dapat sabi nga, in conformance para sa audit, in conformance with the will of God. Hindi yung non-conformance, kundi conforming, in conformity with what God wants. Yan, magayon mga tugang yan. Yan nga, sabi nga, ikakarahay ta. Magayon baga, ang anong sarong magayon na sa taong inihong 2025, isipin ta, ano bang ikakarahay? Pero minsan ano bang ikakarahay ta? Hindi ikakarahay ko, kundi ikakarahay ta. Pag gusto nang isipon sitong ikakarahay ko, kundi ikakarahay kan lambang saro. Magayon iyan eh. Yan ang magayon na isipon ta. Ikakarahay. Sabi nga, ang yung pagtubod, magbagong buhay at maniwala sa mabuting balita. O yun. Kasi ikakabuti natin yan eh. Yung ikakarahay tayong pagsunod sa Diyos at yung maniwala sa mabuting balita. O yun. Siyempre, sabi nga, sarong ikakarahay kan sarong tao ay sumunod sa Diyos. Tingnan natin sa ito nga sa ibang ebanghelyo na binasa natin kasurong aldaw, sa mga alagad, unang mga alagad ni Kristo, magturugang pa nga nito. Si Simon, saka si Andres, yung magtugang. Ito naman magtugang na si Jaime at saka si Juan, James and John, na anak ni Zebedeo, magturugang. So, sumunod sila sa Panginoon. Kaya magayon yan eh. Kaya sa primerong Domingo or first week of the month, of ordinary time, kaya magayon ini sinasabi na sarong ikakabuti ay ang sumunod sa kagustuhan ng Diyos. Magsunod eh. At sabi nga ni, we will become fishers of man. Yung mga fisherman. Alam mo kung bakit siguro magayon din paghiling-hilingon iniho. Bakit kaya ang pinili ni Kristo na mga tagasunod niya ay hindi yung mga teachers of the law? Pwede sana, Bako, pinili niya? So, fisherman. Kaya, pag-iisip natin? Alam mo, sa kuyang pag-iisip mga tugang, bakong ipinili ni Kristo sa mga eskriba na sumunod sa Kanya? Siguro kadakol na silang aram. At dipisil na mga tugang na itong kadakol na aram na baka magpasaway pa ito. Pero ang pinili ni Kristo, sa gabos na mga tao duman, bakit pinili ni Kristo ang mga unang alagad ni Kristo ay mga fishermen? Because sabi nga ni Kristo, I will make you fishers of men. So sila ay yung manghuhuli. Manghuhuli ng mga isda, manghuhuli. Sila ay magiging katulong ni Kristo, parang hindi hulihin, parang preso, hindi. To be fishers of men, kasi alam mo, mahiling mga tugang, saro sa mga katangian ng mga fishermen, mangingisda. Sila po ay talagang unang-una, itong mga fishermen na ito ay close to nature. Medyo masasabi sa dagat sinda, So, malapit sila sa kalikasan. So, alam nila, halimbawa, sa pag nasa laot na sila, o paano sila makabalik. Kaya nga, maganda po yun. Maging maano sila sa kalikasan. Malapit sila sa kalikasan. Importante siguro yun.
na-observe nila ang kalikasan. At hindi lang yan, isa sa mga ugali ng mga fisherman, mga tugang, ang mahiling ko, yung mga fisherman na yan ay talagang mga pasensyosa, mahaba ang pasensya. Magayon mga tugang yan sa buhay tayo. Ang pagpapasyensya, importante yan eh. Kasi minsan, sabi nga minsan, pag fisherman ka, minsan may mahuhuli ka, minsan wala kang mahuhuli. Sabi nga doon, ang isang katangian ng fisherman, marunong kang mag-timing. Yun. Alam mo ang panahon, alam mo ang kung kailan, at the same time, yung nga, magpapasyensya ka. At the same time, ay hindi ka natatakot. Kasi isa po yun eh. Pag ikaw mangingisda, nandun ka sa laot, kung matatakutin ka sa alon, delikado yun. Pero alam mo, isa po yun, katangian ng fisherman. Kaya siguro pinili ni Kristo, ang unang mga alagad niya ay mga mangingisda. Kasi ay matatapang, matatapang. At sa katapangan nila, meron silang paningin o pagtingin sa kalikasan at the same time sila mapagpasensya. Anyway, babalik muli si Padre Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayani kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita. Sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman magbibigay. Kabayani tayo. Kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita kirare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at siyempre mga tugang sa tuwing pinag-urulayan nga ni ang mga unang alagad ni Kristo na pinili ay mga mangingisda. Ano? Dahil po sila ay talagang sabi ko nga yung mga katangian nila yan, ano? So, yun ang ginawa ni Kristo. Ano? Pinili niya yung mga mangingisda. At sabi nga ni Kristo doon that because they are fishers of men, they will catch alive or gather human beings for the kingdom of God. Yan ang po talaga. Kaya yan. At the same time, nakita naman natin na si Kristo ay may mission. May mission talaga. Ano ang mission niya? Isa yung mission nga na ipalaganap ang kaharian ng Diyos. No? At kailangan niya ng katulong. Katulong. Sana tayo maging katulong din ni Kristo. Ano? So, tulungan natin si Kristo. O, yun. Anyway, yan. O, tulad ng kahapon, ating pinag-usapan naman yung si Kristo ay nagtuturo, hindi ba? Doon sa sinagoga ng Capernaum at sa pagtuturo niya, pinalayas niya ang masamang espiritu doon sa taong inaalihan nito. Ano? So, pinakita sa atin na isang gawain natin ay ang pagpapalayas ng anumang masama. Yun, maganda po, ano? Kaya sa simula ng bagong taon o simula ng taong itong 2025, maganda na sabi nga, tatanungin natin ano mga demons ng ating buhay. Alam mo yung mga demons, yung mga karatan ka sa tuyang buhay. Yun, karatan ng pag-iisip. Ano? Ano ba yung mga pag-iisip natin na maraot? So yan, isaro yan. Haliunta yan. Kaya gusto ni Kristo na tayo ay mapalaya. Ano? Kaya pinapalaya sa atin ang anumang mga masama. Ano? Masamang hangarin, masamang gawain. Ano? Yun, alisin natin yan. Ano? So yun naman talaga ang isang layunin ni Kristo dito. Ano? Maghatid ng mabuting balita. At sa paghatid ng mabuting balita, dapat din paalisin natin ang anumang mga karatan o masama. Yan, mahalaga po yun. At dito, pinakita sa atin ni Kristo ang kanyang kapangyarihan. Okay? Sa araw na ito ng Miyerkules, maganda naman ang ating ebanghelyo. Yung salita ng Diyos, maganda po eh. Kaya sa pag-usapan natin lagi ang mabuting balita ng Diyos. Sapagat ang mabuting balita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng lakas loob. Ano? Ang ebanghelyo ay manunugod ini mga tugang sa biyanan ni Pedro na ang nangyari pagkatapos na siya ay pinagaling ni Kristo, siya ay naglingkod. Nanindigan, kaya napakahalaga dito nang nawala ang kanyang lagnat, nang iniwan siya ng kanyang lagnat, nawala ng lagnat, so ang ginawa niya ay naglingkod, napakaganda po ito,
So tayo po ay maging, sabi nga sa araw na ito siguro ay ang magandang gawin ay tayo ay maging tagapagpagaling. Yun. Hamon sa atin ito ngayon eh. Ang magiging tagasunod ni Kristo, ang mga nananampalataya kay Kristo ay dahil nga lumalaban sa kasamaan, sa karatan, nilalaban natin na ang demonyo, nagigit tayong kasangkapan ng Diyos sa pagpapagaling. Pagpapagaling. Okay, basahin natin ang Ebanghelyo sa araw na ito ng Miyerkules. Petsa 15 kang bulan ng Enero, unang linggo sa karaniwang panahon ng Miyerkules. Ito po ay mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 1, talata 29 hanggang 39. So, 10 bersikulo po ito. Ito po ang pagkakasabi. Pagkaalis niya sa sinagoga, tumuloy si Jesus sa bahay ni na Pedro at Andres, kasama sina Jaime at Juan. So nakita natin dito na yung apat na unang, tanda natin na sila pa ang unang apat na katulong ni Kristo, na mangingisda, ay kasama na ni Jesus pagpunta doon sa sinagoga. Sila po. Dooy nakahiga ang biyanan ni Pedro at may lagnat. At agad nila itong sinabihan kay Jesus. So yun, siyempre, na siguro nabalitaan na nila na si Jesus ay nakapagpapagaling. At the same time, nakita kasi nila doon sa sinagoga, yung yung inaalihan na lalaki ng demonyo ay napalaya, gumaling, hindi na siya naging alipin ng demonyo, hindi na po siya naging alipin, kundi napalaya na po siya. So in other words, itong mga alagad ay meron ng alam o ang pagkakakilala nila kay Kristo na si Kristo nga ay nakapagpapagaling, nakapagpapalayas nga siya ng masamang espiritu. Kaya itong sila Pedro, sinabihan si Jesus na may lagnat po ang biyanan ni Pedro. Kaya lumapit si Jesus, hinawakan yung biyanan ni Pedro sa kamay at ibinangon. Iniwan ng lagnat ang babae at ito mismo ay naglingkod sa kanila. Yun, napakaganda yung makikita natin dito. Na minsan kasi iniisip natin, kagagaling ko lang pagod pa ako Pero hindi niya inisip yun Ang inisip niya, maganda dito yung service. So, yun naman talaga ang dahilan kung bakit tayo ay sumusunod sa Panginoon. We are called to serve. Okay? So, pag pinagaling ka na, so yung gratitude, alam mo maganda po mga tugang ito Your service is your gratitude. Yan. Yung paglilingkod ay nagiging parang sabihin natin, ito po ang aking pagpapasalamat. Kaya naglingkod siya. Kaya paglubog ng araw, nang dumidilim na, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit o inaalihan ng masamang espiritu. Kasi nga, doon mga tugang, ay talagang sumikat na naman si Jesus. Word of mouth, hindi ba? Oy, si Jesus nagpagpagaling. Nasa may pintuan nga ang buong bayan. Maraming talagang tao, maraming demonyo, o maraming iba-ibang sakit at pinagaling ni Jesus ang maraming demonyo, ang kanyang pinalayas. Ngunit hindi niya sila hintulutan magsalita sapagat alam nila kung sino siya. Di ba? Nabalita natin kahapon yung sa Ebanghelyo, kahapon nung Martes, sinabi na yung si Jesus ay anak ng Diyos. So in other words, pinatahimik ni Jesus yung mga demonyo. Yun. Alam mo, maganda po yun talaga patahimikin natin ang mga masama.
Huwag kasi minsan ang nangyayari kung papayagan natin ang mga masamang magsalita, mai-influensyahan din tayo. Kaya mas maganda itong ginawa ni Jesus hindi niya pinagsalita ang mga masamang espiritu. Hindi sila kapagsalita, hindi niya pinanghiluin. Talaga makikita natin na may kapangyarihan si Kristo. Kinabukasan, maaga siyang bumangon at umalis. Yun. Pumunta siya sa sa lugar at doon siya'y nanalangin. So dito makikita natin mga kaibigan na kahit na abalang-abala tayo sa trabaho, how busy we are in all our works. Sa pag-aaral, sa pagtatrabaho, sa pag-opisina, o kahit saan, dapat lagi natin magbigay ng panahon para sa Diyos. Yun ang nangyari. Kaya siya po ay nanalangin. Hinanap siya ni Pedro at pagkakita sa kanya ng ilang sinabi, hinahanap ka ng lahat. Ngunit sinabi niya sa kanila, tayo na sa ibang lugar, sa maliliit na karatignayon, para makapangaral din ako dahil dito kaya ako lumabas. So dito pinakita ni Kristo ang kanyang layunin na hindi po siya dapat ma-limit o makulong sa isang lugar lang. Kasi si Kristo ay para sa lahat. Yan. At naglibot siyang nangaral sa kanilang mga sinagoga sa buong Galilea at nagpalayas ng mga demonyo. Diyan po mga kaibigan nagtatapos ang mabuting balita. With some comments. So napakaganda po dito na ang pagnilay-nilay sa pagbabalik natin ay ito. Tayo po sana ay maging kasangkapan sa pagpapagaling. Paano tayo makapagpapagaling sa ating mga kapwa? Yan ang pag-usapan natin pagbabalik. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. There's no time like Father Butch Bombase, OP, at pinag-usapan nga natin kanina kung paano tayo maging tagapagpagaling tulad ni Jesus. Tayo ba ay nagiging tagapagpagaling o tayo ay mananakit o sumasakit o nananakit? Yan, Are we an agent of healing or are we an kasangkapan in hurting? Okay? Healing or hurting? Yan. Alam mo, maganda po yun, na tayo maging kasangkapan sa healing. Yan. Paano tayo? Ang kabutihan ay nakapagpapagaling.
pag ikaw ay gumagawa ng kabutihan, ikaw ay nakapagpapagaling. Totoo po yan. Halimbawa, ito na lang. Halimbawa, sa pagsasalita, kung ikaw ay nagsasalita ng mga bagay na mabubuti, nakapagpapagaling ka ng kalooban, nakapagbigay ka ng ginhawa, nakakapag-inspire ka. Yan na ba yung mahalaga Mahalaga sa ministeryo ni Jesus ang pagpapagaling sa may sakit at sa mga inaalihan ng mga demonyo. Kaya nga doon sa Ebanghelyo, lahat ng uri ng sakit, maging sa katawan o kaluluwa, ay hindi tanda natin yan, hindi naman nanggagaling sa Diyos. Kaya ito ay itinuturing galing sa masama. Yun, totoo naman yung sakit ay hindi naman talaga galing sa Diyos yan, galing sa masama. Kaya kahit ang kasalanan, hindi ba? Yung kasalanan, yung corruption, sabihin natin, yung corruption, yung climate change na yan, yung pag-abuso sa kalikasan, yun, ay nakakaano yan nagagaling ba sa Diyos yan? Yung corruption, yung pagsira ng kalikasan, galing ba sa Diyos yan? Hindi. Galing sa tao yan Hindi nanggagaling sa Diyos yan. Pero minsan sasabihin natin, sisisihin natin ang Diyos Pag may bagyo, pag may mga nangyayaring masama, sisisihin natin ang Diyos. Pero silang gumagawa niyan. Hindi ba yung tao? Kaya maganda nga dito sabi nga, labanan natin ang kasamaan. Kasi ang kasamaan, ang siyang sanhi ng kahirapan. Totoo naman yung kasamaan diba, pag may mga taong sakim, may masasaktan. Kasi siya na lang ang, yung sabi nga, sa kanya na lang lahat. So, hindi siya magiging mapagbigay. Sa halip na tumulong, hindi siya tutulong kasi ang iniisip lang para sa kanyang sarili lamang. So, yun po mga kaibigan. Of course, minsan pumapayag ang Diyos na magkaroon ng mga kahirapan sa buhay para o sabihin natin ito pagsubok sa pananampalataya ng tao. Alam mo, lately napanood ko yung nangyari doon sa Los Angeles. Yung may mga doon mga mananampalataya na wala na nga silang titirahan, yung wala na silang mga matitirahan, wala na silang bahay, pero alam mo, pinagsadyos pa nila sabi nga alam mo, maganda yung pakakasabi ni Mel Gibson. Ang sabi ni Mel Gibson doon ay, sabi niya, these are only things. Mga bagay lang ito. At ang mga bagay na yan, can be replaced. Replaceable yan. At mga bagay lang yan at hindi naman importante yan, pero hindi man pinaka-importante sa buhay. Ang pinaka-importante sa buhay ay ang Diyos. Yun. Kaya napakahalaga yun na paalala ito sa kanila mga tugang. Kaya tingnan mo yung mga picture doon sa Los Angeles na halos na nasunog ang lahat ng bahay, pero yung simbahan hindi nasunog. Ano po ba yun? So talagang pinag-aadya yun. Kaya ito siguro malamang ito may mensahe ang Diyos sa atin Magbalik loob tayo sa Diyos. Magbalik loob talaga tayo. Sapagkat pag nagbalik loob tayo sa Diyos, tayo magiging kasangkapan sa pagpapagaling. Yan. Yung mga tugang, magkapagpapagaling tayo sa pagbalik natin sa Diyos. Yun. Kaya mahalaga po yun. At minsan sabi nga, pagsubok lang ito ng pananampalataya. Ang importante, huwag mawala ang Diyos sa buhay natin. Mawala na ang lahat. Habi nga, mawala na ang lahat. Huwag lang mawala ang iyong pananampalataya sa Diyos. Kasi pag nawala ang iyong pananampalataya sa Diyos, yung paniniwala mo sa Diyos, wala na lahat yan. Wala ka na. Madidepress ka na. Pero sasabihin mo, anyway, sabi nga, alam mo doon sa aklat ni Job,
Oh, maganda yung pagkakasabi ni Job doon eh. Ano? God give ang binigay sa iyo ng Diyos. Ang Diyos din ang kukuha. Kasi tandaan po natin, wala tayong pag-aari dito sa mundong ito. Oh, alam mo nga maganda yung yung kwento doon ni Alexander the Great nang bago siya mamatay, sinabihan niya pag namatay daw siya, unang-una ang kanyang kamay ay nasa labas ng kabaong. Pagkatapos ang pangalawa ay ang mga doktor ang siyang magkakarga ng kanyang kabaong. Anong paliwanag niya doon? Unang-una, na pag namatay siya, wala siyang madadala. Ano? Wala siyang madadala. Lahat iiwanan niya yan. At hindi lang yan, kundi pati yung doktor na kahit anong gawin ng doktor, hindi niya hawak ang buhay ng tao. Ano? Pwede siyang gamitin ng Diyos sa paglutas o paglunas ng karamdaman ng ano, pero hindi pa rin, nasa Diyos pa rin ang buhay. Kaya mga tugang, iyan ang sabi ko, napakaganda po ito, sabi nga, mawala na ang lahat, huwag lang mawala ang tiwala mo sa Diyos. Kasi pag nawala ang tiwala mo sa Diyos, wala ka na, wala na lahat. Wala na yan. Pero pag may tiwala ka sa Diyos at alam mo na hindi ka pababayaan ng Diyos, babalik ang lahat. Tingnan mo yung aklat doon sa Bible ni Job. Maliwanag po yun eh. So napakaganda po yun na yan ay maaari kang maging kasangkapan ng Diyos sa pamagitan ng pagtubod mo sa Diyos. Kasi alam mo, yun nga isa pang parang maging tanda ka o kasangkapan ka sa pagpapagaling o makapagpapagaling ka o gumaling ka. Yan naman yung tiwala mo sa Diyos. Kasi may tiwala ka, ay gagaling ka talaga. Tingnan mo yung mga nung pumunta doon kay Jesus sa bahay ni Pedro, sa biyanan ni Pedro. Tingnan mo. Pumunta sila at gumaling sila. Bakit? Naniwala sila kay Kristo. Yun, naniwala sila kay Kristo. Kasi yan ay importante, totoo mga tugang yan. Although sabi ko nga kanina, minsan ang nangyayari sa buhay natin, pagsubok lang yan. Pagsubok yan mga tugang ng pananampalataya. Maraming nagbibigay saksi na kung kailan daw sila nagkasakit at saka sila nagsimulang lumapit sa Diyos. Isa pa yun eh. Meron man nangyari dyan eh. Kung kailang meron pa nga dyan eh. Mayroong mga istorya dyan na naging pari daw siya. Kasi sabi niya, pag gumaling siya, ako ay maglilingkod sa simbahan, magiging pari ako. Kaya naging pari siya. Maraming kwento. Kaya alam mo, hindi lahat na kahirapan ang sa atin, magpapalayo sa Diyos. Kundi yung sa mga kahirapan na yan, o mga sa pagsubok na yan, itong mga pagsubok na ito ay mahalaga dito, parang eye-opener nga ito, sabi nila binubuksan ng ating kaisipan na ang buhay mo ay hindi mo pag-aari, kundi yan ay pag-aari ng Diyos. So yun nga, marami nagiging saksi niyan. Kung kailan daw sila nagkasakit at saka sila nagsimula na silang lumapit sa Diyos. Alam mo, naalala ko kahit yung 911, hindi ba nung 911 marami talagang namatay. Pero ano nangyari doon sa New York? Pagkatapos ng 911, maraming nagpunta sa simbahan. Yun. Naalala pa rin nila ang Diyos. So maganda po yun, na tayo ay palaging maging, sabi nga, maalala natin ang Diyos lagi sa buhay. Babalik mo si Padre Luz pagkatapos mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time. Natugang balik po kitigirare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Ini po sa long tape as live kasi si Father Butch ay talagang bising-bising niya na linggong ito. Dahil nga may ISO audit kami ngayon sa university. At the same time, ako po ay pupunta sa Tigaon dahil walang mga pari doon ngayon sa Camarines Sur, kasi may retreat ang mga pari. At kaya nga ako ay magmimisa doon sa pinsang ko sa Patay, So ililibing ngayon hapon alas 3, Kaya ako po ay nag-tape na. Anyway, patuloy po tayo sa ating pag-uusap tungkol sa tayo po ay sana ay maging kasangkapan sa pagpapagaling, tulad ni Kristo. Maging tayong kasangkapan sa pagpapagaling pag tayo gumagawa ng kabutihan sa kapwa. Magsalita tayo ng kabutihan sa kapwa, tayo magiging tagapagpagaling, At sana mga tugang, gawin natin din ang ginawa ng biyanan ni Pedro. Nang siya ay gumaling, siya ay mismo ay naglingkod sa kanila. Yan. Bunga ng kagalingan na mula kay Jesus ay ang paglilingkod sa kapwa. Maganda po kaya ito palagi ang ginagawa natin sa paglilingkod. Nandun naman talaga we are made for service. Okay, yan talaga. Ginawa tayo parang maging tagapaglingkod. Kaya nga sabi, mahal natin ng Diyos. Ay paano natin masasabing mahal natin ng Diyos kung ating paglilingkuran ang ating kapwa? Maraming paglilingkod, Pero sabi nga, yung paglilingkod na makadiyos.
Kasi pwede rin tayo maglingkod na hindi makadiyos eh. Maglilingkod tayo para sa ating mga sarili lamang. Selfish interest or selfish intention. Yan po talaga ang mahalaga dito eh. Yung paglilingkod sa kapwa. Maraming paraan tayo makapaglingkod sa kapwa kasi tulad na sinabi ko nga ng mga nakarang araw, si Jesus ay nangangailangan ng katulong. Katulong. At ang magagawa natin ay magiging tayong katulong sa pamagitan ng paglilingkod sa simbahan. Marami, sabi ko nga marami tayong pwedeng gawin sa paglilingkod sa simbahan. Wag nating iasa lang lahat, bahala na si Father dyan. Bahala na yung mga religious organizations dyan. Hindi po, sana may magagawa tayo Yung isa na lang dyan yung pagtuturo ng katikismo. Yung pagtuturo ng mabuting asal. Yan. Maganda po yan Pagtuturo natin tungkol sa Diyos o pagtuturo natin ng panalangin, ituro natin ang panalangin. Kasi minsan sabi, kinakailangan ba talaga mag-aral ka ng theology? Mag-aral ka pa ng magpakadalubhasa ka para makapagturo lamang ng tungkol sa Diyos? Alam mo, kailangan yan. Pwede rin yun. Pero alam mo, hindi naman kinakailangan magpagiging dalubhasa ka parang makapagturo ka ng tungkol sa Diyos. Ituro natin ang tungkol sa Diyos. Alam mo, maliwanag, halimbawa, yung 10 utos. Yung maliwanag. Ang iba nga, nakakalimutan na yung 10 utos yung dasal o yung sakramento. Marami. Yung tungkol sa pananampalataya, kung paano tayo lalago sa ating pananampalataya. Yun mga gawain na yan. Yung paglilingkod na yan. Pwede natin magawa yan. Kasi ang problema kasi ngayon, maglilingkod ako sa simbahan, magkano ba ang sweldo? Alam mo, pero sa panahong ito kasi para bang nagkukulang na tayo sa voluntariness. Alam mo, nung sabi kapanahonan ninyo, Father Butch noon. Alam mo, totoo yun, nung bata pa ako nakikita ko. Sabi ko sa amin, sa Tigaon, ang tawag niyan, rabus. Or siguro nabalitaan niyo yung tinatawag natin bayanihan spirit. Na hindi mo siya babayaran, minsan papakainin mo lang sila. Sa aming hanon papakainin, paiinumin, magsasayahan sila, pagkatapos ng gawain. At alam mo, maganda po yun kasi na-involve ang buong community. So, yun tayo nagiging kasangkapan. Nakakatulong ka. Pag ikaw nakakatulong, nagiging kasangkapan ka sa pagpapagaling. Napakaganda po ito Kaya nga, gawin natin itong ginawa ni Kristo, na siya naglilingkod. At sa paglilingkod niya, palaging kasama-sama niya ang Diyos. Yun. Huwag natin kakalimutan yan. Bakit? Kaya tanda natin ito na kahit si Jesus abalang-abala, at the end of the day, bumabalik siya sa Diyos, Ama, nananalangin. Maliwanag ito Pumunta siya sa isang ilang, itong sinasabi nga natin, safe space. Sinasabi natin, merong devotional time. Yan, narinig ko yan sa mga kapatid natin na born again. May devotional time. Or sa tuyan mga Katoliko, prayer time. Or Bible time. Pwede naman yan Me and God time. Importante yan. So, yan mga tugang, maganda po yun. Kasi, yung paglilingkod natin sa kapwa, palaging nakaugat yan dahil sa pagmamahal natin sa Diyos. Bakit tayo naglilingkod sa kapwa? Dahil kasi pinaglilingkuran din ako ng Diyos at dahil mahal ako ng Diyos. So, doon po nakaugat yan So, doon po ang sinasabi natin, the fire, or the soul of the apostolate is in the prayer life. Yung po yung kung sabihin natin parang sa gasolina, yung parang gasolina yun
Yung fuel mo yan eh. Yun. Kasi doon nanggagaling lahat sa prayer. Kaya yung relationship natin sa Diyos, nagbubunga po yan ng serbisyo. Ano? Serbisyo. Kasi ang serbisyong yan, nakapagtataw sa ibang taong benepisyo, hindi perwisyo. Yan mga tugang ay mahalaga. Kaya maganda ini. Ano? Kaya nga nang gumaling ang biyanan ni Pedro, siya mismo ay naglingkod sa kanila. Bunga ng kagalingan na mula kay Jesus na paglilingkod sa kapwa. Ano? Kaya pag nilayan natin ang mga panahon kung kailan naranasan ang pagmamahal na kamay ni Kristong nagbabasbas sa atin, naway ang kagalakang naramdaman natin noon ay maging paglilingkod sa kapwa ngayon. So, sinasabi nga, ibahagi natin. Pero mahalaga po kasi yan eh. Kung kung wala naman tayong experience with God, we cannot really share about God. Kaya mahalaga yung experience with God. And experience with God is based on our prayer. Mahalaga po yun eh. Kaya nga, wag natin aalisin yung prayer life. Mahalaga po yun na nandun lagi tayo. So, prayer life. Yan, napakahalaga. So, yan mga tugang, tularan natin ang ginawa ng biyanan ni Pedro. Maganda yan. Na ang kanyang serbisyo, siguro pwede na yung tinatawag na service of hospitality, pero nag-uugat po yun sa kanyang gratitude. Yun naman talaga, gratefulness to the Lord is expressed through the service to the community of believers. So, yun po mga tugang. Kaya, halimbawa, kung makikita mo yung mga naglilingkod sa simbahan, ay sasabihin nila, hindi kasi nagpapasalamat lang ako. Bakit ka nandito sa simbahan? Kasi nagpapasalamat ako sa Diyos. So, napakaganda po ito na anumang ginagawa natin ay hindi po ito kung sabihin natin kabayaran, kundi ito po ay nagkaugat yan sa tinatawag natin gratitude. Pagpapasalamat. Kaya bakit ka tumutulong? Kasi nagpapasalamat. Yun. At dahil ka nagpapasalamat, ikaw ay nagiging masaya. Kaya yung mga taong nagpapasalamat, palaging masayahin. At ito ay ginagawa nila sa paglilingkod. Masayang paglilingkod. Anyway, inabot tayo ng oras si Pamamaram. Ito po muli si Father Boots na nagpapaalam muli sa iyo. Magkita na ulit tayo bukas ng Huwebes. At sana nakapagtao ko sa inyo ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon na sana tayo ay maging kasangkapan ng Diyos sa pagpapalaganap ng kanyang karyaan dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbabagong buhay at ang paniniwala sa mabuting balita. Thank you and God bless you. Bye-bye.